Karapatan ng bawat manggagawang Pilipino. DCXL Tutok Trabaho. Tututukan, bibigyan ng solusyon sa bawat problema kaugnay sa trabaho. DCXL Tutok Trabaho. Alas 6 hanggang alas 9 ng umaga sa Straight to the Point. Trabaho lang, walang personalan. Tumawag sa 882-2370 o mag-text sa Radyo Trabaho 0967-372-9014 o magsadya sa DCXL 558 Manila, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex, EDSA, Makati. Tapat lang ng MRT Guadalupe Station. DZXL 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, pananghalian po ng Miyerkules mga kasama. Kami po yung mga radyoman, ako si Buddy Oberas. At radyoman Rod Marcelino. Ngayon po ay March 6, 2019. Live tayo nationwide sa lahat ng RMN stations. Live din sa WRMN New York, USA. At sa Facebook, RMN News. At sa 93.9 IFM Manila, ang best friend mong FM. Headlines. RMN News Nationwide. Controversial na train law ipinagtanggol ni Paulong Duterte. Yung train, I need to keep this government running. Patuloy na pagbaba ng inflation rate asahan na sa mga susunod na buwan ayon sa isang ekonomista. Inaasahan pa namin mag-soften up to, no? Mga range na mga projection for the year would be around 2 to 4%. Singil sa kuryente, ngayong buwan nakambang tumaas. Mga bus o mga bus companies at operators pupulungin ang Department of Labor and Employment para sa implementasyon ng fixed na sahot ng mga bus driver at konduktor. Department of Agriculture magsasagawa ng cloud seeding para maibsan ang epekto ng El Nino phenomenon. Bureau of Corrections nagpaliwanag sa pagkansela ng pribilehyo ng mahigit 40,000 preso sa bansa. Kasabay ng pagpasok po ng Kwaresma, Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle hinimok ang mga Katolikong Pinoy na makilakbay kay Hesukristo na may pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. At sa sports, Orlando Magic nalaglag na po sa pang-10 pwesto matapos matalo laban sa Philadelphia 76ers. Showbiz, si JK Labajo napikon sa isang fan. At balita sa ibayong dagat, Japanese masterpiece na pinagbasehan ng mukha sa Momo Lounge, winasak na. Weather update. RMN News Nationwide. Mga kasama, may dalawang weather system na binabantayan po ngayon ang Pag-asa. At ito ay ang easterlies na nakakaapekto po sa Mindanao at ang northeasterly surface wind flow na nakaapekto naman sa Luzon at Visayas. Ibig sabihin, makakaasa po na maliwalas na panahon ang buong bansa sa susunod na 24 oras. Pero magkakaroon pa rin po ng mga pulupulong pagulan sa Caraga region dahil pa rin sa easterlies. Mayroon ding mahinang paglupulo na pagulan sa western Visayas naman to. Eastern po yan dahil sa northeast wind flow. Mababa po ang tsansa ng pagulan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa. Nakamiss ng araw kaninang umaga, sumikat 6:10 a.m. At lulubog naman ito mamayang alas 6:05 po ng gabi. Ipinagtanggol ni Paulo Rodrigo Duterte ang tax reform for acceleration and inclusion of train law na sinisisi na ilang kandidato sa pagkasenador sa pagsipa ng presyo ng petrolyo at inflation rate ng bansa. Git ni Paulo Duterte, ang train law ang dahilan kung bakit patuloy na tumatakbo ang gobyerno. Sa bill, yun yung train. Paano ko matuluyan kung kinakalaban ng nila? Paano ko maswelduhan yung mga maestra? Paano ko magbilihan ng mga aeroplano? I need to keep this government running. Matatandaan mula na ipatupad ang train law noong nakalipas po na taon, sumipa na inflation rate kung saan ay talang pinakamataas na rate sa loob ng 9 na taon. Pero itong Pebrero naman ay bumagal sa 3.8% ang inflation.
Naniniwala naman ang economist expert na si Astro del Castillo na bababa pa ang inflation rate ng bansa sa mga susunod na buwan. Sa interview ng RMN Manila kay Del Castillo, President at Managing Director ng First Great Finance Inc., sinabi nito na malaking posibilidad na maabot ng gobyerno ang 2 hanggang 4% inflation rate na target nito para sa 2019. Paliwanag ni Del Castillo, gumaganda kasi ngayon ang presyo ng langis sa world market habang natutugunan na po ng gobyerno ang problema sa food security. Inaasahan pa namin mag-soften up to, no? Coming from a high base of last year, talagang titingnan natin na talagang bumabato, no? Lalo na gumaganda yung presyo ng langis sa world market, no? Bumababa na at supply ng mga pagkain, lalo na ang bigas, medyo ina-address na talaga ng gobyerno. Naniniwalang ekonomista na magtutuloy-tuloy po ang pagbaba ng presyo ng mga bilihin kung mas pagtutuunan ng pansin ng gobyerno ang sektor ng agrikultura. Kailangan talaga ng pag-isipan at seryosong implementasyon ng food security, no? Sana talaga pakinggan ng gobyerno yung mga eksperto, no? Lalo na sa agrikultura, no? It's about time that politics will stay out of agriculture, no? Para naman talaga ma-implementa na. At ang ingredient rin dyan, isang yung requirement rin dyan, dapat ipasa na yung land use policy, no? Na ina-advocate rin ng presidente. Sa pagtataya ng Philippine Statistics Authority mula 4.4% noong January 2019, 3.8% lang po ang naitalang inflation noong Pebrero. Mga kasamang Region 10, pang-7 sa listahan ng PSA na may mataas pong inflation rate sa buong bansa. Para sa detalye, Lovely Rose, Sampaan ng Rmn Cagayan de Oro. Pang-7 ang Region 10 na may mataas na inflation rate dito sa bansa na aabot sa 4.6% sa buwan ng Enero nitong taon. Sa 5 probinsya dito sa rehiyon, may pinakamataas na inflation rate ang Bukidnon na nakakuha ng 6.4%, sinundan ito ng Camiguin na may 5%, Lanao del Norte na may 4.5%, Misamis Occidental na may 4.2% at pinakamababa ang Misamis Oriental na may 3.6% inflation rate. Nalaman na may pinakamataas na inflation rate ang mga alcoholic beverages at tabako na umabot sa 12.8%. Kasunod naman ito ang mga restaurant at iba pang miscellaneous goods and services na aabot sa 8.2%. Ang naturang datos ang inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA. Kasama mo sa DXCC Cagayan de Oro, Radyoman Lovely Rose Sambaan, Tatak RMN. Namimiligro naman pong tumaas ang singil sa kuryente ng Manila Electric Company ngayong buwan. Sabi ni Meralco spokesperson Joe Saldarriaga, tapos na kasi ang 0.33 kilowatt-hour na refund noong Pebrero dahil sa sobrang nakolektang Universal Charge Standard Contract noong Disyembre at Enero. Bukod dito ay may nakita ring pagtaas sa presyo ng kuryente sa spot market. Bunga naman ito ng pagdami ng mga power plant na nasa outage dahil sa maintenance at force outages. Posibleng maglaro sa 0.05 hanggang 30 centavos kilowatt-hour ang magiging dagdag sa singil sa kuryente sa March bill ng mga consumer. Ilalabas naman ng Meralco ang opisyal na halaga ng itataas sa bill bukas. Sa Cotabato, ang supply po ng kuryente masama sa Mindanao, tiniyak ng NGCP. Para sa detalye, Radyoman Sinsuwat ng Rmn Cotabato. Tiniyak ng pamunuan ng National Grid Corporation of the Philippines or NGCP na sapat ang supply ng kuryente sa Mindanao. Ito ay ayon kay NGCP Southern Mindanao Regional Communications and Public Affairs Officer Michael Ligalig. Ginawa ng opisyal ang pahayag kasabay ng nararanasang matinding tagtuyot sa ilang bahagi ng bansa. Git pa ni Ligalig na ang Mindanao ay kumukuha ng supply ng kuryente sa hydro at malaking porsyento dito ay mula sa Agusuan, ang pinagkukunang source ng enerhiya. Maliban dito ay may mga independent power producer o IPP din sa Mindanao, kaya't walang dapat ipangamba ang publiko sa posibleng brownout dala ng kakulangan sa supply ng kuryente. Kasama mo sa DXMI Cotabato, Radyoman Sinsuwat, Tatak RMN. Nagpaliwanag po si Labor Secretary Silvestre Bello III sa implementasyon ng fixed salary ng mga driver at konduktor sa Marso 9. Kasunod na rin ito ng pag-alma ng ilang bus companies at operators. Sabi ni Bello, 2012 pa lang ay umiiral na ito sa ilalim ng Department Order 118 pero naantala nga lang dahil umapela ang ilang bus operator. Kaya naman kakausapin ng DOLE ang mga personnel ng mga city at provincial buses kasama na pong ilang labor groups para sa muling implementasyon nito. Kabilang sa mga tatalakayin ay regularisasyon at ang mga benepisyo ng mga drivers at mga konduktor.
Ang Department of Environment o Department of Agriculture magsasagawa po ng cloud seeding sa Negros Occidental to makasama dahil sa pinsala ng El Nino. Sabi ni Provincial Agriculturist Japet Marcelino, nakipag-ugnayan na sila sa Central Office para sa schedule. Sa inisyal na pagsusuri ng Agricultural Office nila doon, tinatayang abot sa 6 million pesos ang halaga ng pananim na palay mula sa bayan ng Kawayan na napinsala ng labis na tagtuyot. Makabubutian niya kung aagahan ng DA ang cloud seeding operation dahil na rin sa banta na madagdagan pa ang bilang ng mga lugar na makapektuhan ng El Nino. Malacanang hindi nangihimasok sa anumang issue sa Kongreso na nagiging dahilan ng pagkaantala ng 2019 national budget. Kasama mo sa balita, Radyo Mandeo de Guzman. Tiniyak ng palasyo ng Malacanang na hindi pakikialaman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga issue sa pagitan ng mga mambabatas. Ito ay may kaugnayan sa hindi pa rin nakakaakyat sa Office of the President ang panukalang 2019 national budget. Ayon kay Chief Presidential Legal Counsel at Presidential Spokesman Secretary Salvador Panelo, kahit kailan ay hindi nangihimasok ang ehekutibo sa anumang pagkakaiba ng opinyon ng mga mambabatas na hahayaan na lang ito na maplansya ng mga kongresista. Paliwanag ni Panelo, wala sa ugali ni Pangulong Duterte na sumausaw sa anumang trabaho ng legislatura, gayon din ng judikatura. Matatandaan na sinabi ni outgoing Budget Secretary Benjamin Diokno na target na malagdaan ni Pangulong Duterte ang panukalang budget sa kalagitnaan ng Marso. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Mandeo de Guzman, Tatak RMN. Sa Surigao del Sur, magnitude 5.5 na lindol ang naitala. Para sa detalye, Radyoman Jojo Perol ng Rmn Surigao. Niyanig ng magnitude 5.5 na lindol ang Surigao del Sur alas 8:12 kaninang umaga. Sa nakuhang impormasyon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang epicenter ng lindol nasa 8.54 degrees north, 127.27 degrees east na kung saan epicenter nito ang Hinatuan Surigao del Sur. Maliban dito, naramdaman din ang intensity 4 sa Bislig City at intensity 2 sa Davao City. Hanggang sa mga oras na ito, ilang aftershocks pa ang nararamdaman. Kasama sa DXRS Surigao, Jojo Perol, Tatak, RMN. Abangan po maasama sa ating pagbabalik si BCP. Tinawag na ipokrito ang mga kandidatong magpapalagay ng krus na abo sa noo para sa photo ops. At mamaya sa RMN Sports, Orlando Magic na laglag po sa pang-10 pwesto matapos matalo sa Philadelphia 76ers. Magbabalik ang RMN News Nationwide. Dito mo malalaman ang mga kaganapan sa buong bansa. RMN News Nationwide. Luzon, Visayas, Mindanao. Napapakinggan sa buong bansa Ang pagsasanib puwersa ng mga radyoman ng RMN sa buong bansa. Unang-una mong narinig yan. Kahit saan. Radyoman, live dito. Nandoon si Radyoman. Wala pang ibang reporter dito. Medyo malayo na ng lugar pero... Ano kaya nagaganap? Ang pamamahay. RMN News Nationwide. Naririnig tuwing alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 5:30 ng hapon. Lunes hanggang Sabado. Tatak. RMN. RMN News Nationwide. Bago tuloy ang ipasa sa Korte Suprema ang dokumento po na may kinalaman sa giyera kontra droga, naglabas na isang kondisyon ang Office of the Solicitor General. Ayon kay Jose Calida, bibigay po ng listahan ng mga nasawi sa drug operations ng PNP kung hindi ito ibabahagi ng Supreme Court sa publiko. Nabatid na dalawa ang petitioner na humihiling sa mga dokumento sa OSG kung saan kabilang po dyan ang Center for International Law at ang Free Legal Assistance Group. Ayon kay Calida, naniniwala siya na sumang-ayon ng SC sa inilatag nilang kondisyon dahil kung hindi ito pumayag ay maglalabas na ang kataas-taasang hukuman ng kautusan para bigyan ng OSG ng kopya ay iba pang panig na sangkot sa kaso. Matatandang matapos po ang oral arguments noong nakarang taon, inatasan ng SC si Calida na isumite ang pangalan ng mga biktima ng drug war, petsa at lugar kung saan ginawang operasyon, pangalan ng PNP team leader at mga tauhan nito na nagsagawa po ng operasyon at pangalan din ng mga kinatawa ng media, NGO at barangay official na naging saksi sa operasyon.
Nagpaliwanag naman ang Bureau of Corrections sa kanilang pagkansela po ng pribilehyo ng mga preso sa 7 penal colonies sa buong bansa. Sabi ni Bucor Chief Director General Nicanor Faldon, ito'y dahil sa patuloy na pagpupuslit ng mga kontrabando sa loob mismo ng mga piitan. Kabilang sa mga hindi papahintulutan ng Bucor ay ang pagdalaw sa mga preso maging ang mga libingan ng mga ito gaya ng libangan na mga ito gaya ng paglalaro ng basketball. Dismayado rin anya siya dahil patuloy pa rin po ang mga ilegal na aktibidad kahit na nagkausap na sila ng mga lider ng mga preso. Batay anya sa kanyang napag-usapan, makikipagtulungan ang mga ito sa mga kinaukulan para masawata ang mga maling gawain sa loob po ng kulungan. Isa rin anya sa mga rason ay ang pagkakaroon ng drug transaction ng drug convict na si Rustico Igot sa mga kontak nito sa Cebu. Philippine Fleet nag-deploy po na 5 barkong pampatrolya. Ilan dyan tututok sa Eastern Seaboard kung saan nakaka-recover ng cocaine. Para sa detalye, Radyoman Rhea Mamogay. Nag-deploy ang Philippine Fleet ng 5 barkong pangpatrolya mula sa Naval Base Cavite Sangley Point nitong Lunes. Ayon kay Philippine Navy spokesperson Captain Jonathan Zata, ang 5 barko ay dineploy sa mga naval operation forces sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ilan din anya sa mga barkong ito ay tututok sa pagpapatrolya sa Eastern Seaboard kung saan nakaka-recover ng mga cocaine. Kahapon sinabi ni Police Colonel Bernard Banak, tagapagsalita ng PNP, na umabot na sa halos 1 bilyong pisong halaga ng cocaine ang nare-recover simula noong February 10, 2019. Ang 5 barko ay ang BRP Manuel Gomez, BRP Haracleo Alano, BRP Tausog, BRP Subanon at BRP Bacolod City. Tumailalim ang mga barkong ito sa dry docking at iba pang pagsasaayos sa Naval Shipyard sa Fort San Felipe, Cavite City. Sinabi naman ni Philippine Fleet Commander Rear Admiral Danilo Rodelas na ang deployment ng 5 barko ay mahalagang bahagi ng Maritime Patrol Operation, Internal Security Operations at Logistics Support Mission ng Philippine Navy. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Rhea Mamogay, Tatak RMN. Quaresma 2019, RMN News Nationwide. Hinikayat po ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle ang publiko na isabuhay ang naging paglalagbay ni Jesucristo ng may pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa. Sa mensahe ni Cardinal Tagle, hinimong nitong bigyang halaga ang paggunita sa Semana Santa para magnilay-nilay para makatulong sa mga taong higit nangangailangan. Dapat dagdag pa ng kardinal, ang pag-aayuno, pananalangin at pagtulong sa mga kapuspalat ay pakiki sa misyon ni Kristo. Samantala ngayong Ash Wednesday, darating mamayang hapon sa Navota City Hall ang 4 na relics na galing po sa Roma. Ito'y ang Cave of Nativity, Hail Calvary, Pillar of Flagellation at ang relic na galing mismo sa krus kung saan ipinako si Kristo. CBCP tinawag na ipokrito ang mga kandidatong magpapalagay ng abo sa noo para sa photo ops. Para sa detalye, Radyoman Silvestre Labay. Nanawagan ang pamunuan ng Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP sa mga kandidatong ngayong nalalapit na eleksyon na huwag gamitin ang Ash Wednesday para sa kampanya. Ayon kay CBCP National Secretariat for Social Action Executive Secretary Father Edwin Garrigues, maliwanag na tentasyon sa mga politiko ang nasabing oportunidad dahil makikita silang pumapasok sa simbahan na nagpapakita na sila ay mga makadiyos. Dagdag pa ni Garrigues, may mga kandidato noong nakaraang mga halalan na ginagamit ang mga religious occasion para photo opportunities. Paliwanag ng pari, huwag nang magpalagay ng abo sa kanilang mga noo ang mga politiko na gusto lang magpa-photo ops dahil lumalabas na sila ay mga hipokrito. Dito na ang krus na abo sa noo ay isang paalala na ang bawat isa ay humihingi ng kapatawaran at nagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Silvestre Labay, Tata, RMN. Sa Legazpi, mga tauhan po ng Philippine Army nakatutog sa mga rebeldeng nangongolekta ng permit to campaign. Kasama mo sa balita, Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Ginagyan at linatag ang mga tauhan ng 19th Division ng Philippine Army sa lalim ng Joint Special Task Force Vigolancia. Ito para na maibsan ang maaari na pananakot ng mga rebelde sa lalim ng Pico Vigilance Party Committee o PRPC. Lalo na hanyang ngayon na papapatok sila sa March
26 sa kanilang anibersaryo sa bansa. Lininaw ng tagapagsalita ng 90 Party Division sa lahat ng mga politiko na huwag matakot at lumapit lamang sa kanilang mga tauhan o dili kaya sa tanggapan ng Philippine National Police nang sa ganon ay hindi na mangutong at mangulikta ang mga MP ng PTC o Permit to Complain na saan niya itong ugat ng korupsyon at pagpapahirap sa mga mamayan. Ikayat din ang mga mamayan ng Philippine Army na anyay magipagtulungan pamagitan ng mga hotline na binigay sa kanilang mga distrito, bayan, lalawigan sa buong Rion 5 para mapanatili ang kapayapaan at katahimikan ng Rion. Kasama mo sa Ligos, si Radyoman Leo Marcelino, Tatak, RMN. Sa Dumaguete, PNP na Negros Oriental, tinipon po mga chief of police. Ito'y paghanda pa rin para sa election 2019. Para sa detalye, Radyoman Anthony Maginsay ng Rmn Dumaguete. Pinito ng Provincial Director sa PNP dito sa lalawigan ng Negros Oriental ang mga Chief of Police bilang paghanda sa pagpapalapit na eleksyon sa buwan ng Mayo. Ayon kay Provincial Director Police Senior Superintendent Raul Takaka sa interview ng TYWC Armin, sa ngayon wala namang malaking alarma sa lalawigan na related sa eleksyon. Siniguro din ni Takaka na mayroong idagdag na mga police force sa bawat lungsod at bayan sa araw ng eleksyon. Ang kasama mo sa DYWC Dumaguete, Radyoman Anthony Maginsay, Tatak, RMN. ACT teachers hiniling sa PNP na tigilan na ang kanilang mga miyembro. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Batak. Nagbanta si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino na tantanan na ni PNP Chief Oscar Albayalde ang mga guro na miyembro ng ACT Teachers. Ito ay matapos magbanta si Albayalde na tatanggalan ng teaching license ang mga guro na miyembro ng ACT. Giti Tino, lubayan na ni Albayalde ang mga ACT members sa pagtag sa mga ito na terorista. Anya mga miyembro ng ACT ay mga simpleng guro at unionist at hindi mga terorista. Nakakahiyaan niya ang PNP chief dahil ito pa ang nangunguna sa pambubuli at pagte-terrorize sa mga ACT members. Gayong aminado naman palang opisyal na wala silang pruweba o patunay na sangkot sa rebelyon ang mga guro. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Abangan sa ating pagbabalik, Japanese masterpiece na pinagbasehan po ng mukha sa Momo Challenge. Winasak na. At sa showbiz, J.K. Labajo, napikon si isang fan. Magbabalik ang RMN News Nationwide. 66 na taon na naghahatid ng balita at impormasyon. Ako naman po inyong radyo kundi sa WRMN New York, US. 66 na taon na serbisyo publiko sa masang Pilipino. 66 na taon na nating kadamay sa hirap at lungkot. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay. 66 na taon na nating kasama sa ginhawa at saya. Ang Radio Mindanao Network ay ang pinakamalaking network sa buong Pilipinas. At ito po ay dahil sa inyo, sa inyong walang sawang pakikinig, sa inyong nag-uumapaw na suporta. Maraming salamat po. RMN, 66 na taon na po. Patuloy na maglilingkod. Patuloy na magbibigay boses sa masang Pilipino. Police Report. RMN News Nationwide. Sinibak ni NCRPO Chief Police Major General Guillermo Lesar ang 15 member ng Eastern Police District Drug Enforcement Unit. Kasama po ang kanilang hepe. Kasunod dyan ang pagkakadakip ng isang pulis sa entrapment operation sa Pasig. Nakatikim pa ng sampal at mura kay Lesar ang pulis na kinalan si Police Corporal Marlo Siblao Kibete, nakadestino sa nasabing unit. Ayon kay Lesar, tinanggap nito ang 20,000 pesos sa operasyon na isinagawa ng NCRPO Regional Special Operations Unit sa Santolan. Nagugat ang kaso sa reklamo ni Eva Kilala, live-in partner na isang Aris Ochoada na nadakip sa bypass operation sa Marikina. Maliban sa 60,000 pesos na laga ng perang kinuha ng pulis, inangkin din ito ang gintong kwintas ni Kilala. Sa pilitan din naman ng pinapipirmahan ang deed of sale ng motor na pag-aari nito. Hindi pa dito nakontento ang pulis at humingi pa ng karagdagang pera na naging mitsa para magsumbong na si Kilala sa NCRPO. Kasong robbery extortion ang kinakarap ng pulis na si Kibete.
Sa Dipolog, Abu Sayyaf member na sangkot po sa Zamboanga Peninsula kidnapping arestado. Kasama mo sa balita, Radyoman Mardi Libres ng RMN Dipolog. Arestado ang isang miyembro ng Abu Sayyaf Group sa Ipil, Zamboanga, Sibugay na sangkot umano sa mga kidnapping series sa Zamboanga, Sibugay, Zamboanga del Norte at iba pang mga lugar sa Zamboanga Peninsula. Kinilala ang naarestong suspect na si Maldimar Mamor, miyembro ni ASG Sub-Leader Idang Susukan. Inaresto si Mamor sa bisa ng arrest warrant para sa kasong illegal possession of firearms and ammunition. Nagsisilbi umanong liaison officer ng mga bandido si Mamor upang ikasa ang kidnapping activities ng grupo sa mga lalawigan ng Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur. Sinasabing kasama si Mamor sa pagdukot sa isang dating alkalde ng Naga, Zamboanga, Sibugay, pati na rin sa mag-asawang Duterte sa bayan ng Socon, Zamboanga del Norte. Sangkot rin umano ang suspect sa pagdukot ng anak ni Labason Mayor Eddie Kimbo sa lalawigan pa rin ng Zamboanga del Norte. Nakuha mula kay Mamor ang isang caliber 38 na baril, granada, magazine ng isang M16 na kargado ng mga bala at isang bala ng rocket-propelled grenade. Ayon kay 102nd Infantry Brigade Commander Colonel Bagnus Garland Jr., malaking kawalan sa grupo ang pagkakaaresto kay Mamor. Kasama mo sa DXDR Dipolog, Radyoman Mardi Libres, Tatak RMN. Sa Davao del Norte, konsehal nakaligtas po matapos subukan na patayin sa ikalawang pagkakataon. Para sa detalye, Radyoman Renz Barbarona, RMN Davao. Nakaiwas ang konsehal sa peligro matapos subukang patayin sa mga hindi pa nakikilalang sospek sa New Corelia, Davao del Norte. Sa inisyal na impormasyon na nakuha ng RMN Davao, kinilala ang biktima na si Alvin Libres, kung saan ito na ang ikalawang pagkakataong sinubukang patayin sa pamamagitan ng pagbaril sa kanya, kung saan ito ay natamaan sa leeg. Sa ngayon, patuloy pang iniimbestigahan ng mga otoridad ang nasabing insidente at alerto din ng kapulisan ngayon lalong-lalo na sa papalapit na eleksyon. Kasama mo sa DXDC Davao, Radyoman Renz Barbarona, Tatak RMN Business News, RMN News Nationwide. Ang foreign exchange natin itanghali, ang piso sa Hong Kong dollar 6.59. Ang Thailand baht 1.62. Saudi Riyal 13.18. China yuan 7.71. Switzerland franc 51.84. Singapore dollar, pupunta rito si Silvestre, 38.21. Balitang Sports, RMN News Nationwide. Bumagsak po sa pang-10 pwesto ang Orlando Magic, mga kasama matapos matalo sa laban kontra Philadelphia. Score 114-106. Nakapagtala si JJ Redick ng 76ers ng 26 points at si Tobias Harris ng 21 points, 12 rebounds at 5 assists. Nabaliwala lamang ang galing na 25 points ni Evan Fournier ng Magic at Aaron Gordon ng 24 points. Nasa pangapat pa rin sa team standing ang 76ers. Balitang Showbiz, RMN News Nationwide. J.K. Labajo, abay napikon daw po si isang fan. Kasama mo sa balita, si Miss J. Munti ko na. Hi, Miss J. Pangleta rin sasabihin mo. Okay lang, Miss Ann. Sino tong si JK? Ito nga, usap-usapan ngayon sa social media ang video ng performance ni JK Labajo sa nakaraorak-rakan 2019 na ginapost sa Circuit Makati City. Makikita at maririnig sa video na nagmura at nag-dirty finger pa ang singer dahil merong isang manonood ang sumigaw na I love you, Darren, na ikinapikon ng singer. Sa sobrang inis ni JK, inisa-isa nito ang pangalan ng kanyang mga kagrupo sa entablado para matauhan sana ang makukulit na audience. Kasabi nito, pinuri ni JK ang mga manonood maliban sa sumigaw ng pangalan ni Darren. Matatandaan na nagkaroon ng Twitter war ang dalawang singer na sila JK at Darren Espanto noong Oktubre ng taong 2018. At yan ang ating showbiz balita kong Radyoman, Ms. J. Tatak RMN. World News, RMN News Nationwide. Winasak na ng Japanese artist na si Keisuke Aiso. Ang sculpture nito na ginagamit po ng ilan para takutin ang bata sa Momo Challenge. Ayon sa 43 anyos na artist, sinira na niya ang kanyang obra na Mother Bird na nakilala sa internet sa pangalan ng Momo dahil nabubulok na ito. Ginarantiya ni Aiso sa mga kabataan na patay na si Momo at nawala na po ang sumpa. Aminado si Aiso na siya ang responsable kung bakit nagamit ang kanyang obra para takutin ng mga bata at ang kanilang mga magulang, pero hindi niya intensyon na magamit po ito bilang kasangkapan para makapanakit o manakit o saktan ng mga bata ang kanilang sarili.
Masarap na pananghalian sa lahat ng ating mga karadyoman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Manatili po nakatutok sa lahat ng RMN stations nationwide. Kami po yung mga radyoman. Ako si Buddy Oberas. At Radyoman Rod Marcelino. Mabuhay Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Ayan na. Momo. Baka ba yun? Utusan kita. Buddy. Momo. Endorse mo na ang Santon Plus. Abay, maganda yan. Hindi nakakatakot. Kasama ang bahagi ito, hatid po sa atin ng Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule ay meron po na taglay na anti-inflammatory properties para tumulong na tanggalin ang pamaga at pananakit ng atin pong mga kasukasuan. Yung arthritis po, yung sinusitis, prostate enlargement at yung pang inflammatory diseases. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado at epektibo. Mabibili po sa South Star Drugstore at sa DCXL. Palagi po tayo may supply niyan. Hanapin nyo naman po ang Tatakdok Samaritan. At pagbili nyo po niyan ay huwag nyo kakalimutan. Hanapin si Kiko Tebes sa mga guards namin dito. Mag-text kayo sa 0927-519-2267. Tapos yung Mighty C ay talaga magandang vitamin C. Tama. Pwede kayo mag-mega dose na tinatawag. 1,000 milligrams. 1,000 milligrams. Okay lang po yan. Ginagawa mo yan, Radyoman Rod? Yes, 1,000 pag medyo masama-sama yung pakiramdam ko. Double dosage, Mighty C. Ayos lang po yan. Safe yan. Opo. At naganda pong kombinasyon din sa Santon Plus ang Mighty C. Lalabas lang po yan sa ihibos. Ayun. Walang overdose. Ayun, iba kasi gawa sa di ba? Gaw-gaw. Oo, yun. Hindi yun. Puro chok. Chok. Sa loob. Ito original po yan. Mighty C. Mighty C, masama gawa rin po ng Doc Samaritan. Kape ngayong pananghalian habang inaantok-antok kayo dahil sa dami ng kinain. Bye, thank you. Ang klase talaga si Rambo Labay. Kung gusto nyo maglasing sa kape, ang pwede nyong inumin Nature Soya Coffee, mga kasama ha. Meron po itong taglay ng soya, mangosteen at agaricus mushroom. Meron din siyang isoflavones sa tinatawag genistein at digoxin na malaban sa mauri po ng karamdaman. Nature Soya Coffee, kape natural at gagabay sa inyong kalusugan. Ito, tinatanong na ako ni Joel Gorospet sa kanya, George. Kung may available pa. Kung meron na. Na Nature Soya Coffee. Daming stock. Alam mo yung tanong na kung meron na. Sabi ko palaging meron. Diba? Umakyat lang kayo dito sa DCXL. Ayos. Oyas. Ang Oyas. Abay, Oyas na po para mag-Nature Soya Coffee at Oyas na rin para mag-Santon Plus dahil alas 12:32 na. Thank you! Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Shanine Rivero, 18 years old. May dysmenorrhea kasi ako. Sumasakit na rin yung hindi pa rin mawala-wala. Pag take ko ng Santon Plus, tuloy-tuloy na yung tulog ko. Hindi na pa untol-untol unlike dati. Papasalamat ako sa Santon Plus kasi pinagaling niya yung dysmenorrhea ko. Sa mga teenager na or student na katulad ko, mag-take din ng Santon Plus kasi effective